importante nga tao. So, ilahi na to ang mga nabubulong sa di nabubulong. Mag-videos ako sa para sa YouTube. Oo, sige, sige. Hello. Ay. Guys, naanap ko sa ilang ka sir, guys, ha? Mura siya kabirdihan. And kani siya is kauban niya sa YouTube. Kanang magkamera naman kayo. Dapat na kayo channel mo, ha? Mag-start na. Oh, diba? DJ, kay kailangan kayong... Kani fresh, Dito sa... Ay, sa pagka... Ang kani, ng mga importante ang tao ang hindi nabayad sa venue. Yan. Ako sige, ang nyo si Mami Chupeta. Special guest na to, sikat sa TikTok, o sikat sa online. Mami Chupeta, Mami, ano din circle ang ligid sa motor? O niya na. Siguro ba, chika? Ay, kanang first game mo sa ako. Ay, kanang bitang mga... Chupeta! Sabi. Ba kayong kuhan mo? Salamat talaga. Brown out! Nag-run out. Pag-ano na ko, nawala ko rin tingin. Magaling salamat na si Ana. The first time na nakaani ko sa Cagayan de Oro City. Thank you kay si Sir. Nailan ako niya sa akong YouTube channel. Very simple kay akong YouTube channel. And then, may gani kay nag-comment siya sa akong YouTube channel. And then, pagkahuma, nakuha niya ako ang messenger. So, dito namin nag-connect o kung saan na mo pag-alan. So, pwede ka mula sa mua. The first time, mautong laag ko niya sa mga inasal maranding. Ngayon, naaman sir dito daghan. Hapit namin, wala pa sila sa guard kay sirado naman. Hindi ko pa nilang guard na, hala, mako ba na siyang TikToker katong sa Lanao, katong Ilado. Kabayawan dyan ko, kaya bisag sirado na, gipasulod niya po niya sa guard. Salamat kay sir, happy birthday, wishing you all the best. Grabe. Bisag, daghan na kayong gihatag ang Ginoo nga mga grasya o blessing sa inyo, pero very down to earth gihapon ka sir. Thank you nga nailati ka. Grabe pakpak mo ito mo kulbaan ako. Ano na siya kay nag-ilami sa YouTube radio. Ngayon nag-start po siya YouTube channel, so ako po siyang ginotice. So and then nga the most important man ko sa vlogger or TikToker is ang pagtinabangay or collaboration o kanang support na dyan ang importante na magawin mo ang manang desisyon. O dalay ko na Diyos, karatutanan again. Happy birthday, sir! Thank you! Kami Chupeta, ladies and gentlemen, sa magpa-picture si Quinta ng Pernet. Okay, ang sunod yung mag-message ka na is pasanin nga part, mag-inoklura. Oo. Sige, ako ba istorya na lang ang atong plato caterers. Hello, father, mother, sister. Ha? Ako, father. Kailan kasi sa ibang family ang mag-message? Huwag kailan. Ano kailan? Kailan o later? Madam, salamat. May gabi ka na puntanan. Salamat sa inyong pag-ani sa birthday Philip. So, ang iyang mga igagaw, mga mga igagaw niya, anak sa akin siya, sa kasawa, na iagit sila. So, salamat sa tanan nga nag-ani, nagpambong na rin nga yan, kasulugan sa inyong natawan. Si Juan, dito sa iyang vlog. So, it's nice. Sabi na si Philip sa balay, sige siya magkuhan. Mag-show sa iyang vlog. Sign of respect and honor, may we request everybody to please all stand. Magsitayo muna tayong lahat.
Iyon po ang ating mga ulo. And Hi guys, thank you guys sa pag-atihan. Wala ka na tayo, ipag-bitop na siya. Sa anak sa Espiritu Santo. Lord, salamat ng among kausulugan kami, Lord, sa buong tubig. Lord, ihatag ka naman, Lord, ang tabasko sa among panglawas o tagaan mo kami dugang pang grasya, Lord, aron kami, Lord, tuyo ng kalibutan, Lord, nga matumat sa inyong mga tubol, Lord. O kami, Lord, niya karon, Lord, niya mo ang tabangan, Lord, na pagkaon, maghahatag ng tagpag. Pag may panglawas mo, tagsatagsan mo panglawas mo. Hindi sa sulod ng this thy gift, siya go to receive, and thy body through Christ our Lord. Amen. 3, 2, 1. Samson! Samson! Ang Delilah wala! Samson! Ang Delilah! Bakit Sanso? Ay! Wrong! Ha? Ay, Bart! Bart, tulbos na pala yung tulbos. Bart Simpson is correct. Dili. Wrong. Guys, gihatod mi ni sir sa kasi kanyang papa, ayan. Nagbiyahe po na ka, sir? So, biyahe na mi paingon og Agora Bulwa. Ay, Bulwa Terminal. Bulwa Terminal. Lahi man ang Agora di ay. Taiwanese. Kay Agora which is, paingon naman na siya sa Asaan, Davao, and Butuan. Wana. So, ang Bulwa is, paingon mami sa Iligan City, down to Lanao del Norte. So, dito mi sa Bulwa. So guys, thank you guys so much no kay grabe ka enjoy ang birthday. Daghan kay mga handa. Lingaw mo. Dayon. Kasi lingaw. Sobra ka lingaw. Sobra ka sa sulod. Ha? Okay ra kaayo, sir. Grabe. Bibo kaayo jud siya. Guys, thank you and God bless no kay nakaanhi jud kog Cagayan de Oro City. Abi ako ang Cagayan kay mura ra siya iligan so dako dai siya nga syudad. Dako kay siya as in. Hapit na ba may mahimong Metro City? Mawala jud ko kung ako'y mag-hike-hike ani baw lang. Kung asa ko ibutang. No, di ba? Guys, pauli na mi guys. And then thank you so much kay Sir Philip. Sir Pip, ayan. So grabe bongga kay gabi ug salamat sa inyong mga pag-abi-abi namo ha. Going na mi sa Iligan City and down to Lanao del Norte po. Mukas ko Lambungan, Lanao del Norte. And keep safe everyone. And